Hey guys, what's up and welcome back to my channel. And our goal is not in her. So ayan nga guys, welcome ulit sa another vlog. Sobrang thank you sa lahat ng mga sumuporta sa aking mga vlog, sa mga nag-comment, sa mga nag-suggest. Nako, thank you so much. And ngayon guys, we already have 500 subscribers. Ayan, para sa akin milestone yun. Hindi ko inaakala, di ba? In just 2 months, magkakaroon tayo ng ganong klase kadaming subscribers. So for today's vlog, what we're going to do is sobrang simple lang kasi pupunta kami ng grocery ni Mama today. Tapos kukunin namin yung mga puppies. Plus, susundiin na namin si Paris. Hindi nyo lang na-meet yung aking mga family, na mga human family, but also yung aming fur family din. Sina Paris, kasama namin si Cairo, si Sydney, and at the same time si Melan. And we're going to the park, medyo cloudy. We're going to jog then as well para naman healthy tayo. Kasi medyo lumalaki na because kung napapansin nyo, puro lang mukbang ang aming content. Puro lang pagkain yung ginagawa namin. So guys, samahan nyo kami sa aming kaganapan for today. So see you later! At ayun na nga, nandito na tayo ngayon sa ating car. So sobrang excited ako kasi syempre kasama natin yung mga puppies for today. Pupunta din tayo sa LEGAZPI Boulevard. And I'm really excited kasi matagal-tagal na din since I went there. So, see you guys later. Ayan na si Papa. Wow! Bye. Bye! Going out. Uy. O, saan ba tayo pupunta? Sa LEGAZPI Boulevard. So ayan nga, nandito na tayo. Nakasettle na mga puppies. We're driving on the way para kunin si Paris, ang kanilang mother nitong mga puppies na to. So it has been 2 weeks na wala si Paris. Namimiss na nga siya ng kapatid ko. Hindi ko siya namimiss dong. Kasama siya mamaya sa pag-jogging and kasama tong mga puppies na to. Later! Oh. So nandito na tayo, malapit na. Kay Mark actually to na bahay, jowa ng pinsan ko. Nag-try kasi ipamate sa puppy niya. Ayan, dito na tayo. Ay, si Paris! Oh. Hi, Paris! Okay? What are you doing? Ayan, nandito na siya! Paris, namiss ka namin! Tingnan mo, pupunta sa akin. Oh, sa akin talaga yan. So right now, nandito na tayo ngayon sa LEGAZPI Boulevard. Kain muna kami kasi medyo nagutom. Throw. Paris. Cute naman yan. Ang liit na. Nakahat siya. Masarap ba yung buko? Opo. Tapos pagkatapos natin kumain, Magja-jogging. lakad-lakad na. Kasi busog. Busog. Oo, correct. Okay, kain na tayo. Mukbang pala talaga ito.
jogging mukbang. So what we have here is mami, meron din tayong buko. Ay, may siopaw. Kain lang tayo. Sarap yung buko ngayon kasi hindi mainit. Natin na lang namin yung bulak silog. Ano ba yung sa'yo mo? Ito ko yun, yung suka na may sili. Ano bang kakainin mo? Daing silog. Ay, silog. Ay, Huli na yung bulak silog natin. wow, meron pa. Grabe ka kainin pa niyo. Tapos kain ka sa bahay. Daming comment. Kong. Daming comment mo. Kumain ka na lang. Ngayon, we're gonna eat bulak silog. Crispy. Chicharon bulak. So ako, may liwa sa ketchup. So I really put a lot of ketchup. Natatabunan na yung ating itlog. Oh. Ang sarap ng bulaklak nila kasi hindi malangsa. Parehas kami ni Kuya. Madaming ketchup. Sure. Ang sarap, grabe, no? Nabuso sa akin. Ikaw mabayad mo, di ba? Wow, ang lambot. Oh my God. O dahil ngayon tapos na tayong kumain, magja-jogging na tayo. Parang mali naman yung ginawa natin. Kasi umulan. Kasi umulan. Tambay dito. Okay, sige. Tumambay, kumain. Diba? Tapos magja-jogging. Mag-jogging. Siyempre. Lakad lang muna. Lakad. Pababain natin yung kinain natin. Oo. Oo, wakang turista dito. Wow. So now, since tapos na kami kumain, so we'll be putting our mask on and mag-walk na lang kami. Para di ko kaya mag-jog. Ang busog na busog ako. Maglalakad-lakad na lang tayo. See you later! Ang hirap pala. Magbitbit ang mga aso. Ang dami naming, kasamang mga gang. Nakaka-stress ng very light, pero fun. Okay, tawid na tayo. Let's go! Here's the gang. Medyo mahangin. It's not raining. Wow. Sa sightseeing siya. Ano nakikita mo kayo? Wow. Tulog ka. Kairo. Kung mapapansin yung vlog natin today is puro lang siya about sa dogs. It's dog day out. Ayan na, yung park. That's where we're going. Wow! Napakaganda naman dito. Wow! Nasaan ka ngayon? Nasa
Legazpi. Ganda. So right now, we're here sa LEGAZPI Boulevard. Very spacious, ha? Pwede ka talagang tumambay dito kasi look at them, oh, di ba? Ang lalayo ng mga tao, it's actually super duper social distancing. Sama natin si Kuya Pinsan. Malakat Chay! Paris! Hello, here! Ano ba yan? Milan! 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 Milan here! Wow! Umiga! Sleeping na si Paris. Thanks to your belly rub. This is Sydney. Hi, Sydney. This is Cairo. Hi, Cairo. Wash ang teddy bear. Uy, wait. Ikaw kasi! Isa-isa lang! Isa lang! Yung bigat mo, mabigat na para sa'yo. Ang bigat ko. Wow! Wow naman. Wow! Malamig sa ulo. Wow! Ang taba naman nung nasa music box. Ang taba. Pampaganda naman to, Lex. Magkano po yung aso, Char? Ikaw. Ikaw din? Ikaw din? This is 48 para mag-split. Wow! Eh, Char. sayaw, sayaw. Swing, swing! Good boy. Good boy, good girl. Vlog pa talaga namin is para lang sa dogs ngayon. Aris, let's go! Let's go! Yeah. Ayan, uwi na tayo dahil tapos na mag-Victoria. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! And dyan po nagtatapos ang ating vlog for today. Ayun, nakapag-bonding tayo with family and sobrang nag-enjoy kami lahat. If you haven't subscribed to my channel yet, please like, share, comment, and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, bye!